Magandang araw na naman sa inyong lahat mga Repa Peeps. Meron na naman tayong bagong project. Ito. Ano ba ito? Ito ay power switch module. Ba? Yan yung kanyang circuit diagram. 4 na transistor, mga resistor. Mapapansin mo dito, 2 LED. D1, D2, red and blue. Ang totoo niyan, isa lang yan. Yan ay dual LED na 3 paa. Yung isa red, yung isa blue, yung isa ground. 3 paang ano yan, 3 paang LED. Oh. LED sa 2, 3, red, blue.
ground. Ganito lang yan. Bakit tayo gumawa ng switch? Gumawa tayo ng switch. Di ba minsan meron tayong equipment, halimbawa TV. Sa TV, meron diyang switch indicator. Pag sinaksak mo siya sa 220 TV natin, umiilaw siya ng pula. Diba? Ibig sabihin yan, naka-standby na yung ating TV. Pag pinindot mo, nagiging blue yung ating LED indicator. Hindi lang TV, minsan sa mga ibang equipment, diba? Pwedeng washing machine, pwedeng ibang mga equipment. Pag sinaksak mo sa 220, umiilaw yung red na LED. Tapos pag pinindot mo na yung on button, nagiging blue. Kaya yan ang ginawa nating module ngayon. Paano gumawa ng ganyan switch. Okay? Ito yun. Ano bang special dito? Ba't ba ginawa ito? Tingnan natin. Pag nilagyan mo ng power, umiilaw na kagad yung power LED. Ano yan? Standby LED. Ngayon, pag pinindot mo, di ba? Isang LED, dalawang ilaw. Ibig sabihin yan, on na yung circuit. Ayan o. Buhay na yung output na LED. Dito yung nakalagay yung LED blue. May resistor yan. Ito yun, yung blue. Bakit dito, pag pinower on mo, umiilaw na kagad yung red na LED? Dito yan. Tingnan natin yung kanyang circuit. So dito, 5 volts ang ating supply. Ang kuryente tumakbo dito papuntang transistor Q4. Nag-switch on siya, kaya umilaw yung LED red. Dual LED yan, red. Bakit dito tumakbo yung kuryente, hindi dito? Kasi nagcha-charge yung capacitor. Yan ang initial state ng circuit, nagcha-charge yung capacitor. Kaya dito siya tumakbo. Hindi dito. Hindi rin dito. Kasi tumakbo siya sa charging ng capacitor. So pagtakbo niya dyan, dito sa linyang ito yung active line, automatic yung current pupunta dito sa kabilang transistor. Mag-on ito, on. Pag nag-on yan, diretso yung current papunta dito sa Q2. Pag na-forward bias yung transistor na ito, magkuklose ang transistor dito o saturated. So walang kuryenteng tatakbo dito at saka dito. Kaya wala tayong output ng LED. Dahil walang base current na, dito nakakarga yung LED. Dito nakakarga pala yan, dito, dun. Papunta dun. Dito nakakarga yung LED. Dito, yung negative niya, positive dun. Tapos may resistor. So, wala ditong current dahil dumiretso sa ground. Okay. Ano ba itong circuit na ito? Yan yung tinatawag na bistable mode of operation. Bistable multivibrator. Wala siyang stable state. Depende sa construction. Ito naman, yung output, ang tawag dyan sa digital electronics, open collector output. Open collector. Diba collector yan? Open siya. Pwede mo lagyan ng load na kahit anong load. Dito naman, yan yung ating power LED. May pagka,
buffer gate. So dito tumakbo, nag-charge ang capacitor at nag-on ang transistor, kaya umilaw yun, oh. Yun lang naman yun. Yun. Pag pinindot natin yung switch, ito yun. Pag pinindot mo, umiilaw yung blue. Bakit umilaw itong blue ito? Dahil yung kuryente, dumiretso naman dito. Once na pinindot mo yan, magdi-discharge yung capacitor dito sa base ng transistor. Mag-o-on ito. Pag nag-on ito, syempre nakakonekta na siya dito sa linya. Diretsong current, hihigupin niya papunta dito. Po-forward bias ng transistor. Diretso na rin ang current papunta sa collector side. Pag nag-on ito, off naman siya. Putol dito. Diba? Pumunta dito yung kuryente. Pag pumunta dyan ng kuryente, on naman yung kabila. O, iilaw ito. Pag umilaw yan, iilaw na din yung nakakargang malaking LED dito sa collector ng transistor output. Bakit siya ilaw? Na forward bias na yung transistor. So, yan lang yun. Pag pinindot mo ulit, siya, makakalas na yung yung nakalatch. Nakalatch siya eh. Makakalas na yung kuryente, tatakbo rito, pabalik sa ground. Makakalas na yung latching niya. Nagkaroon siya ng latch eh. Dito. Parang ganito yan, no? Sa simpleng circuit, iba 4 na transistor yan. Pag pinindot mo yung switch, lahat ng kuryente ay pupunta sa kabilang transistor. Pag pinindot mo ulit, sa kabila naman. Pag pinindot mo ulit, sa kabila. On, off, on, off. Yun lang yun. Yung kuryente, pupunta sa kaliwa. May ilaw yung pulang LED. Pag pinindot mo, sa kanan naman, iilaw naman yung blue na LED. Ganun lang siya. On, off, on, off. Tatagel. Kaya siya mayroong circuit sa gitna na yun yung gitna symmetric circuit. So ganyan lang ang function ng power switch na may standby LED. Pag pinindot mo, ito'y mag-o-on, mag-o-off, iilaw. Pag pinindot mo, o-off ito, o-on, iilaw. Ito. Okay? So, yan ang ating power switch. Isang ilaw, 2 kulay. Isang bulb. Thank you!